pinakatao gawa makakuat kang pantong, no? 120 kilos, no? Pero makasabay sa market kay may pwersa rin, barato pa, no, si Broadway kumpara sa ibang amplifier. Okay? So, ladies and gentlemen, saksihan natin ang mabaskad nga sound system sa probinsya Antique sa kadya nga tiyempo nga ipakita sa sa may barangay San Pedro. Ladies and gentlemen, Big Daddy Disco Mobile. Here we go. Big Daddy Disco Mobile. Audio Impact Quadrophonic version. This is quality. Trouble obsession. Jopay, kumusta ka na? Palagi kita pinapanood, nakikita in my studio. Jopay, pasensya ka na. Wala rin kasi ako makausap at kasama. At nagkawala This is quality. This is quality track. Audio Impact Quadrophonic version. Balugin mo nga persado ra, nangyas ka mo gid. Ha? Like, gamay lang ka dito ang tao. Halikan, mayakap, masayang sa ulan ng mundo'y gagaan. Big Daddy. Okay na. DJ Wowie Remix.
Audio Impact Quadrophonic version. DJ Broadway Remix. This is Big Daddy Disco Mobile of Igdalagit, Dao Antique, owned and managed by engineer Renny Boy Haudines. Big Daddy Audio Impact Quadrophonic version. Ng halikan. Ang balugin mo ang persado na ang iyas malugin. Ha? Kamay na mo ang tao. Ang halikan, mayakap. Masaya sa ulan ng mundo'y gagaan. Big Daddy. Okay, Big Daddy, 20 minutes battle number right here at Barangay San Pedro, San Jose, 5, 4, 3,